Ayun oh. Yo, what's up mga kadudzki? It's nice to be back again. So nandito pa rin tayo sa San Carlos. Actually second time na to nag-vlog tayo. Pero ngayon mas dumami. Tsaka mas naging mura yung mga paninda. So bago ang lahat, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to our channel, Adventures of Dudzkii. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. So huwag na natin patagalin mga kadudzkis. Ikot na tayo. Let's go!